Wait, tatanggalin ko na lang yung data. Nagkukunin mo. Aba na, tinanggal ko na yung data. Ano oh, boging-pogi oh. $1,000 na mga daan. Disturboy mo ba ako? Ah. Ano ka na, bebe? Hindi ka istad. Love making. Ang gawa tayo ng baby poggies. Piglets. Oh, sa tayo ng hawak ah. Matawag sila. Sige po sa akin po ate. Baba niyo po. Baba niyo ma'am. Ma'am, baba niyo po siya. Sir, yung kamay niyo nga po isa dito. Para hindi po siya makatayo. And then, hindi, patong mo na para pa. Ilang. Eh. Boy. Okay. Grabe yung kasi. Ganti mo. Puyo po mong barkada. Isa ka lang. Relax. Eh, pasok mo. Eh. Mo. Yeah, boy. Kain ka. Virgin po ata. Opo. Kaya pala. Sino virgin? Napapap na. Opo. Hawakan niyo lang po. Ano pa mabuti ah. Yan, nagpapap na. Baba mo ng konti siya. Sa gilid lang. Lalay. Ito ang gusto niya. Ano? Parang bihim siya. Oo. Yun. Buga na langit. Vulkan. Ayaw niya po. Hawakan niyo lang po mga sige. Nagpupumiglas po pag sa akin eh. Hawakan muna natin. Tabang Apo. pumiglas matanggal. Opo. Hindi pa po. Naglalak pa po. Kailangan po mag-lock. Isa lang. Dididilan ako ng boyfriend mo. Dididilan na ako ng boyfriend mo. Ito siya. Dinidilaan ako. Bakit dinidilaan? Ganda mo dito pa. Nina. Dalang. Ano si Ate Nina? Yun. Hawakan niyo po mabuti ah. Matanggal po. Napahawak lang ko na. Yun, lakas ang buga niyo po. Yan. No. Sige. Hawak lang. I-relax niyo lang yung Ano pa? Sinisita niya ko. Paano sila? Balik nila natin. Mali. Yung boyfriend mo daw. Mali. Ang maliit. Nagpapangalat yan. Pinipilit all. Mali ka, bebe. Yan, malakas pa yung buga niya. Lakas. Sangkang. Picture. Maya boy. Maya, boy. Yung ano, babae. Nakamahugot pa to, sayang ang hirap natin. Nag-pause natin eh. Kaya nga. Labas mo nga yung isang electric fan. Kasi mo. Yung maliit. Pwede ka naman mag-picture habang nakaano yan. Nandiyan naman yung anong phone. Hindi makikita yung lalaki. No. Dito O sige lang. Ikaw ang mag-adjust na lang. Dito kayo. Dito kayo. Ganun. Ikot-ikot mo lang. Yan. Ikaw mag-adjust. Yung isa lang yung... Hindi, ikot mo lang. Ikot-ikot. Hindi, isang cellphone lang yung mapipicturean ko So, ni... sige, yung sa akin, pasa ko na lang kay Mark. Napakahina mo naman. Itataas mo lang yung babae.
Huwag mo lang picture sa akin. Huwag mo lang. On. Adjust mo. Tapos na? Kumuha, ikot-ikot mo. Ito mo lang, ito mo. Kanina ko pa na picturean na yung inikot niyo. Ah, Kuha ko na ako. kamataan ko. Diba? Tagal naman, hindi pa magbilang. Tapos lang, nakilang tilpot na ako. Langyakan, hindi ka pang sasabi na siya. 1, 2, 3, go. Babarilin na. Yung binaril si Rizal, nagbilang sila. Yun, nakatingin niya. So. Ayan yun. Ayain. Dito rin. Tabago. Hindi siya sanay sa tao ko. Sanay naman po. Huwag sa mga bago lang. Okay. Pali sa second session. Dito rin sa inyo. Ako yan. Diyan lang yan. Patay mo na sa akin. Ay, isang kamay lang gamit. Dalang ka, bebeng ha. Ano pangalan na ito? Dalar, huwag ka magulo. Dalar! Ang ganda-ganda ng pangalan mo, tapos ganyan ka. Del Pilipinas ka na lang. Dalar. Dalar. Madaming kikitain yan, dalar. Dalar ito eh. Matipid. Dami pa na nga niya pare. Tapusan. Anan? Nabila pa mga. Kita mo na alas 5. Pwede ka alas 8 mo Ano, mag-isa na eh. Ha? Hindi ako. Hindi naman paano. Bakit ka naman maloko? Ano gusto na natin? So, umpisa lang po yan kasi virgin. Boy, sarap! Pigang na pigang ka, boy ah. Video diet niya ng konti. Dapat ganito lang yung katawan niya. Medyo madami. Kasi may spoon siya kumain. Dalawa. Dalawa. Pero bawasan niyo lang siya ng konti. Kanin po. Hindi po. Doktor lang po. Diet mo na, bawas na konti. Diet ka muna. Nag-atiin mo yung pagkain niya. Okay na sa akin, may 10 minutes na ba? 7. 7 minutes, sige lang, ituloy mo lang para makita yung kapugian namin ni Marcina Cruz Fernandez. Magic Hand ng Manawag YouTube channel niya. Ayun, pasubscribe na lang po sa aking kumpari. Ayun po. Fragman Makasta TV naman po sa aking mga ka-fragman. Ayun po, sa lahat ng gusto magpa-stud, ayun, open home service po kami kahit saan man yan. Iba-iba po yung mga hawak naming aso. Halos lahat naman nasa amin. Mastiff, yun lang ang wala. Pero, American Bully, Golden Retriever, Labrador, lahat ng small breed na hawak. Walang extreme. Oo, wag lang extreme yun. Hindi, meron tayong extreme boy. Meron ba? Michael Lutong nga. Ay, oo, si Michael Dutong extreme. Extreme yun. Extreme yun. Sa ano lang, dyan lang. Makadut yun, makadut. Dyan lang sa sa Talugtog, Mahaldan. Tirador yun, tirador. Oo, tirador ng pa-expire. Yun ah. Peace, tropa. Joke lang ka man ha. Joke baba. Uy, picture mo naman kami. Picture ka lang ng picture dyan. 1, Para kumuha ka 2. maganda ang gulo. Simon. 20 lang ang pabayad sa'yo dito. Ni, madami na to. Subilong. lang anime. Dire-diretso. Huli mo din yung babae, lapit-lapit mo. Iharap niya na po yung babae. Hanapan mo. Bon, harap mo din yung lalaki. Yan na, picture taking na nilang dalawa. Ayan o. Bilis na. Eh, dito lang ako. Dito lang. Wala ko alis. Dilikot na silang dalawa. $10. Relax. Dollar. Alam mo ah. Baba mo pa, ano pa? Baba. Ayun. Ito ka. Bilis pa mo man. Good ang pili yan. Nagkala. Wala, magpinto. Dapat na yung gamot ito. Tingarabor ba? Ano? Paksutin ka. Ready niya ako. Lipstick. Lipstick. Gusto mo lipstick. Alright, alright. Overnight. Overtime.
Ma'am, saan pwede umihi po? Ano pang tutok ni Bandong? Ay, sa... Sa loob na lang po, boss.